Good day guys, this is part 2 of my CCTV installation sa aming barko. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay paano mag-connect sa mga parts. Pero bago yan, sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na at i-hit ang notification bell para maging updated sa lahat ng video ko. Ito ang mouse, power adapter, BGA cable, ang NBR. So, ang una, itaas mo natin yung mga antena niya. Tapos, sa likod nandyan yung mga port. Ang mouse is USB port lang yan. USB port, so doon lang. So, hindi ka malilito kasi magkaiba naman yung mukha nila. Tapos, ang power adapter, bilog. Okay. Madali lang to guys. Ang CCTV installation. Dyan. Next, ang VGA cable. VGA port. Higpitan ng maayos. Yan. Double check. Tapos sa likod ng monitor mo sa TV, dyan yung maraming port yan. Hindi ka malilito kasi iba-iba ang mukha nila. So, madali lang. Saka may kulay designation naman sila. Color designation. Dyan sa likod. So, ginawa ko ito sa control room. Saka yung apat na camera na-connect ko na. So, makikita niyo ito sa dulo ng video kung paano ko in-install yung isa't isa yung mga camera ko. Okay. Tapos yung power adapter. Yan, apat na camera. Alam nyo ba guys na ang halaga ng isang NBR, mga nag-range yan ng mga 8 to 15,000. Depende rin sa brand, depende sa channel. Tapos ang installation is 1.5. Wala pa kasama ang labor niyan. Bawat 1.5 per cam. Yan yung hindi ko pa nakabit yung third camera. Ayun, doon ang third camera. Dikit na install ko na pala. Yan automatic repeat yan. Bali naka-connect lang sa NBR tapos sa camera 1. Ito yung wireless. Wireless kasi medyo malayo yung maka-cover mong area. Pag i-double click mo individual mo yung camera agad. May face recognition din siya.
Marami pang feature ang NBR na ito. NBR, 5G NBR, 5G kit. Yan sa gilid yung face recognition. Ibig sabihin kung may ma-detect siyang mukha ng tao. So yun guys. Ngayon yung pagkikita ko kung paano ko in-install yan. Welding. Yan. Kailangan talaga konting effort. Yan yung final niya. Final na niya yan. Piturahan ko pa yan. Ito yung previous before namin na DVR type. Yan, DVR type. Pinapapalitan ng mayari. Ang pinadala, NBR. Kikita nyo? Yan, DVR. Power supply niya. 220 to 24 volts. Tsaka wired system. Wired system. So, yan. After na, yan yung resulta ng NBR 4 channels, wireless, 5G. Yan. 2 MP lang yata to, 2 mega. So, and guys, salamat sa panonood. Makikita mo yung IP address, connection status, at sa device type. Sa repeat set, makikita yung PC1 nakakonect sa NBR, ang PC4 nakakonect sa PAN. Bali ang yan. Okay. First installation ko to ng CCTV sa barko. Maraming salamat. Hindi pa napag-subscribe dyan.